Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Hi, Titas. Welcome po sa new video. Andito na naman ako sa SM. Kitain ko yung barkada ko sa high school. So, hinahanap ko na lang sila ngayon. Hindi ko alam na saan sila exactly. Pero, anyway, nakita po muna kami. Matagal ako nakasakay kasi Sunday. So, almost everyone is out. Late po ako. Ako ay late. Ako ang late. Grabe, nakakahiya. Ka-cute for kung ano siya. For Valentine's Day. Wow. Cute. Kanina pa ako lakad ng lakad. Malapit na po ako doon. Narating mo yun. Ang mga pretty friends. Insert na lang si Blanche May. Ari mi sa chikaan. Wala na. Ay, isa ka por sugang. Pork sisig. Sisig. Pork sisig. Ano pa naman sisig? Sad. Sad. Katong paanang miss, katong sisig. Wala sa lang. Kain lagi kami. Kanina lang. I can order 3 choices. Ay, I'll share. pata? Large? Okay lang. Isa ka large pata niya. Regular na sweet. Seasonings ka regular. Yeah. Yeah, katong banana talong with chorizo. Fried talong. Mani siya, no? Isa naman. Isa lang. Yeah. Inira ko. Sabi calamari. Isa sa mango shake sa sabi mo. Tapos sa rice ni ma'am. Ang trainers naman, limited ma'am. 70 Ang plain white. Ako yung platter mo, pero garlic rice. 180. Good for unsa ni siya? Good for ang platter ma'am nga plain garlic rice is good for 2 to 3 persons. And then nako may platter sa white Plain rice. rice, wala. Only Ikaw, lang. sa may wala. Garlic rice. Mas platter na lang din. And then tulo ka mango shake and then isa ka bottled water. For dessert miss leave lang na mo ang isa ka menu miss ano. By the way ma'am, ang minimum spend of kanang 1,200 nini pa free nga red velvet cake. Sorry? Nini, minimum spend of 1,200 may free red velvet cake. Nga mini siya. Okay. So free lang ma'am. Wala nga ako nakakuan ma'am, discounted na kuan mo. Wala. Wala yung mga senior citizens card. Na kay senior citizens. Regarding na nalipo ka. Ha? Nalipo ka ba? Mao lang siya miss for now. Thank you. Bottled water mo na. Ha? Isang Namin bottled service water mo. Pero Ikaw ang filtered service lang siya ma'am. Service mo. Ha? Kasi mag-bottled na, init bottled Okay, para madala na ko ba? Ay, sige. Pero Travel ka um, sa bottled water ma'am. isa ka bottled water and then duha ka service water? Yeah. Repeat na kung order mga. 1 pork sinigang, 1 pata large, 1 seasoned squid regular, 1 fried talong, 1 calamares,
1 garlic rice platter, 3 mango shake, 1 free velvet cake, 1 bottled water. So serving time is more or less 15 to 20 minutes. Madam staff is served. Yeah, thank you, Steph. Hello, Vlogger. Ano siya ang dancer sa among grupo. Hi. Si Rhea kay ang ex-lover ni ko. Joke right? Limita na sila man ang sa video. Diba? Si Blanche yung tanawan ito sa... Hi, Vamos, Blanche! vamos, sinigang. Regular. Ikaw na binasa ng bata. Na amin na rin nagtambay in front sa Radisson Blue. Bus terminal namin para probinsya. So, init tayo. Uli namin probinsya. Sa ilang Christmas pa niya. Kasi New Year. Yes. One eternity later. Balik man. Balik sud. Hanas bag. Laoy. Ngaon. Lumpia. Sa ikaw tani day? Cordon bleu. Calamares. Sa ni fish fillet. Dara akong gwapong tito. Ang gwapong nga tito. Mga pinangga sa kuan. Calamares. Kuan candy lang ba candy? Hello, titas. Si mama natutulog na. Dito ako sa bahay namin natutulog kasi nga medyo late na para umuwi ako ng bahay namin doon sa Bugo kasi mga 40 minutes din po yung biyahe ba. Dito na lang ako until tomorrow, and then sa Tuesday uwi po akong Bugo para Bugo City doon sa bahay namin ni Ruth para kunin yung mga gamit ko because Tuesday night ipipick up na po kami para dalhin sa airport para ihatid sa airport. May nabook akong pick up service pa sa Bugo City lang din naka-base, tapos hahatid kami. Naghilig yung nanay ko, guys, naririnig nyo ba? Tapos ihatid kami sa airport. Ako yung unang ipipick up doon sa Bugo, tapos pupuntahan sila dito sa town namin. Magkatabi lang kasi yung Bugo City tsaka Tabogon. Tapos doon punta na kaming airport. After ng trip namin sa Thailand, diretso na po ako sa Cebu City. Hindi na po ako babalik dito sa countryside kasi one day lang yung pagitan, batas mababiyahe ulit ako the next day if I come back here, and then balik na naman sa city the next day. So para makapagpahinga na ako ng maayos doon. So yeah, thanks sa pag-join today. Masaya naman today. And then when we got here, nandito lahat yung family, so nakita ko sila at least ng saglit pa before ako umuwi ng Netherlands. Tumawag ako kay Ruth tsaka kay Ana. Si Ana hindi na mamansin kasi busy sa iPad niya. Ayaw niya makipag-usap sa akin. Sabi ng tatay, busy daw kasi siya, sabi niya. But yeah. Tomorrow, magre-relax lang po and magpapaano ako bukas. Sa Bisaya, papapisel ba? Pahilot, papamassage bukas ulit. Thanks for joining today. The next day.
dong. Yung pamangkin kong pogi. Unsa daw ko nga grade? Garhin nga makagagako, garhin nga maluloy-on, garhin nga malig-on, salagin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadman. Taga kuan ba? Tabunan. Nakalim ng taga tabunan. Bitaw. Sel. Tabunan bitaw ang anak bitaw ni bilin bitaw ang anak. Basta yung taga Nabugo na iya. Di oy, na may taga Bulpon pod. Taga tabunan. Ano? Ngangang. Okay. Pero, Si An. No vlog. Paduming daddy. Naibuwak si daddy. Pero luya diri puno ka nang way mangwag basura o basura ba? May daghang mga plastic. Yaning kuan pud ang kanang sagbot diri ba wa koy mo. Mag-uul ka og magmatas daddy dong. Na Heidi. Good afternoon na ay. Good afternoon na dong. Dai, irota ni mo dai. Lagi na nakadaw. Dai. Tinay na. Sisingnya daw. Sisingnya daw. Dai, so yan na daw. A few moments later. Hello, tita. It's my almost second week na nako dere. I've been away from home for almost 2 weeks now, and I'm back here in our house sa Bugo City. Kay ari ko mo mugikan ba? Ari ko mugikan because tonight we are flying to Thailand. So samahan niyo po kami sa aming gala. Kasama ko si mama, mga kapatid ko, aming lahat. Yung mga bata nasa auntie tsaka nasa uncle tsaka auntie namin. Doon sila. So first time po naming mag-travel together, no, outside the country. At actually first time namin mag-travel talaga na kami magkasama ba. Pero sadly, hindi na po namin kasama si tatay. It would have been better, no, if kasama namin si tatay. Kaso, wala na nga siya, no. And today, ngayon po talaga yung first na death anniversary ni tatay. So, kind of heavy yung feeling today. Pero yeah, ngayon nga, no, we have to move on. Yung grief naman, palagi lang siyang andyan. Pero, coping naman. And, it gets better each passing day. And, siguro mas pinakamahirap siya kay mama. Yun. Pero, yun nga, mag-travel kami together. So, excited po ako doon. And, matagal namin plinano ng kapatid ko. Yung youngest namin ba. Plinano. Kami yung nagplano ng trip na to. And, yeah. It's nice na may kami. It's nice to be able to take my family, my sisters and my mother on a trip para makita din nila yung labas ng Pilipinas. Ganun ba. So, yeah, I just got off the phone with Anna and Ruth. Of course, si Anna po,
talaga first thing in the morning, pag nagising na sila, tinatawagan po nila ako. And every time, sinasabi ni Ana na, ang tagal mong umuwi, gusto ko nang mahagda, ganun. Namimiss ko talaga po si Ana, tsaka si Mr. syempre, pero, wala. Minsan lang din ako nauwi ng Pilipinas na ako lang. So, susulitin ko na din po ang time na to. Kasi, pagbalik ko ng Netherlands, yun, medyo matatagalan na naman siguro before ako makauwi. Hopefully, makauwi kaagad after siguro a year or two. Pero, may mga ibang plans po kasi kami ni Mr. So, yeah, we shall see. But, hopefully, makauwi kami ng Pilipinas ng sooner. Current situation na ngayon, nag-i-impake po kasi ako. Kasi yung both luggage ko, dadalhin ko po sila sa Thailand. Kasi hindi na po ako pabalik ng probinsya after ng Thailand trip namin. So, sa city na lang po ako ng mga ilang araw. Kasi pag bumalik pa ako dito, dala-dala ko yung mga maleta ko, medyo mahirap na. And yan yung ilalagay ko pa dito sa loob. Hindi naman po puno yung aking luggage. So, may space pa dito yung mga kapatid ko kung gusto nila maglagay pa. Dala ng nanay ko, yung mag-hand carry yata sila. Yung isang kapatid ko may malaking maleta and then yung isa maliit. So, I think yung isang luggage i-ano na lang namin i-check in. Yung isa i-hand carry. Kasi 5 po kami. So, 5 lang din yung luggage na madadala namin sa check-in. O mati-check-in namin. Ay, nako. Alam nyo, mahilig ko talaga ako mag-travel. And before, nai-enjoy ko talaga yung pumunta ng airport, mag-pack and all that, mag-unpack. Pero as I age, ano na siya, parang nakakapagod na siya for me. Yung thought na, kailangan mong ayusin yung mga gamit. Pagdating mo sa destination, mag-unpack ka. So, yun ba, no? Dati, sobrang enjoy ako doon. Ngayon, parang ano na siya sa oras ba, very time consuming na siya, and I really need time to, organize everything. Ayoko ng, parang style ng mister ko, guys, na parang lagay lang ng lagay, kung may space pa lagay. Ako naka-organize po siya, yung bags magkasama, yung shirts magkasama, yung pants magkasama, yung shorts, yung ganun, yung toiletries, parang ano siya ba, naka-organize siya para pag hinanap ko, alam ko na kung saan dadamputin, hindi yung parang nagmi-mix-mix na bitaw. Ano lang, share ko lang. Anyhow, 6 o'clock po kami mamaya 6 p.m. po kami ipipick up, and it's already almost 5, I think. So, may mga 1 hour pa akong mag-relax. I enjoy yung view ng bahay. Gustong-gusto ko po talaga yung bahay namin dito sa Pilipinas, and very relaxing siya for me. And alam nyo naman na talagang to siya, dugot pawis ni Mama G. And syempre, of course, kami ni Mr. nito, hati kami ni Mr. sa bahay na to. Pero, ko siya, first big project ko po talaga siya, yung bahay namin dito sa Pilipinas. Katawag ko nga si Mr. kanina, sabi ko, pag hindi tayo natuloy sa trip natin, yung aming travel goal next year, pag hindi siya natuloy, gusto ko pong umuwi ng Pilipinas. Yun. Gusto kong umuwi talaga ng Pilipinas and magstay talaga dito sa bahay namin ba. And siguro mag-travel kami somewhere, pero gusto ko dito nakabase sa bahay namin. And visit lang nun kila mama, and sila mama punta dito, ganun. But yeah, I will just finish packing, and then mag-prepare na tayo. Mamimiss ko tong bahay na to. Sayang talaga kasi nga hindi namin napag-stayhan ba. And ano nga pala, available pa din po yung bahay namin. So, at the time of recording, this is February 3. So, available pa po talaga itong bahay na ito. May mga nag-i-inquire, and then may mga pumupunta dito to check. Most of them parang namamahalan sila. Pero we don't wanna bring it down to like 10,000 or 12,000 because po kasi siya, tawag dito, fully furnished na yung yung unit. Yeah, so we actually already put it down to 15,000 per month. Pero yeah, ayoko na siyang i-lower pa. Like there was a couple who came here and checked. Foreigner yung lalaki na sabi, ayaw doon niya magbayad ng ng 15,000. So sabi ko naman sa caretaker ko, that's fine. Just tell them na, the unit is not for them. They can just find another place, 'di ba?
So, yun. We shall see. Okay lang naman ako na walang mag-rent dito, guys. As long as na maintain namin dito ba. And investment pa rin din talaga kasi siya. Kasi hindi naman siya nawawalaan. Dito lang din talaga siya. And nakikita ko ba na, pag may mga time na pumupunta kami dito, may mga kakilala, may matutuluyan dito. And if may makakapag-rent, good. Makakapag-rent. But actually, okay lang talaga siya na andito siya. And nagagamit pa din naman talaga siya every now and then. Yeah. Happy din ako na na-visit ko po itong bahay namin. Sayang lang po, no? Nawala si Ana tsaka si Ruth. But yeah, mag-ready pa po muna ako, no? And see you na naman, mama. Last glance sa aming bahay. Pupunta po dito yung aking kapatid. So, hindi ko na lang siya kukunan ng bed sheets. Yan. Oh my God, mamimiss ko ang bahay namin. Yan. Ang bed namin ni Mr. tsaka ni Ana. Dito naman si Ana nag-join sa amin. Maganda yung pa-lighting dito. Ayan. Bye house. Bye room. See you in 2 or 3 years. Ito yung paborito ko po na part ng bahay namin. Ito dito. Next time pag talagang nagstay kami dito, lalagyan ko siya ng couch dito or parang siguro 1 or 2 seaters lang. Tapos parang may lagay ng books like that. Mamimiss ko po yung bahay namin. Lang. Actually, kailangan ko na po magbihis, no? Kaya within the hour, pupunta na dito yung magsusundo sa amin. Turn off all the lights. Sa taas, yung mga gamit ko, andun lang naman po sa baba. Yan. Sensya niya, yung mga gamit ko talaga, ano pa. Ayan, kailangan pang ayusin. Last na lang yan. Tapos yan. Bye house. CR natin, malinis na. Akala ko hindi nila kinabit pabalik yung yung bidet. Andyan pa rin naman pala. Let's turn this off. Ayan. Patay na siya. Bye house. Yun lang. Para hindi masyadong mabaho. So, and sa labas naman, yung natin. Sa labas. Ayan. Yan. Ready na po yung aking bagahe. Clear na din yun. Yung bag ko andun pa. Bye house. Mamimiss ko talaga itong spot na ito. Comfy spot na ito. Hinihintay ko na lang po talaga yung pick up namin. Kasi yung pick up time is 6 p.m. Yung flight namin 2 a.m. pa naman. So mga 10 o'clock. Dapat ando na kami sa airport. Para ayoko ng abirya kasi. Malayo pa naman pero you never know. So after dito, sundayin namin yung mga kapatid ko at si mama doon sa Tabogon. Ay naku. Hindi po ako. I'm not really looking forward to the flight. To the long trip. Pero siyempre excited ako makapunta ng Thailand kasi hindi pa ako nakapunta. But yeah, I think mahaba na po yung video, no? Hindi ko na lang siya masyadong pahabain. I-continue ko na lang po yung vlog sa pagpunta natin doon sa airport para hindi na siya masyadong humaba. See you na po sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood. Duy, mush, babush. Ingat po kayong lahat.